Sige nga, pakita natin kung ano yung laman. Paso sa ref. Wow! Ano ba? Taping ba talaga yung pinunta mo dito? Siyempre, healthy ka, diba? Okay, sa 21 days na magkakasama tayo, ilang beses ka na nag-workout? 3 beses. So pag malamig, kapit ka lang. Malamig! What's up everybody? This is Enchong Dee, your friendly budgetarian. And today, magkakaroon tayo ng isang pasilip ulit. Pero this time, not my villa, but my friend's villa. Pinayagan niya ako na mag-shoot sa loob ng kwarto niya and i-share sa inyo kung ano naman yung mga dala niya. Para meron lang kayong ibang perspektibo kung ano yung mga dala ng iba kong kasamahan. So this time, dito, parang dito mas naging magkaibigan kami. Dito nagkaroon kami ng time to actually talk and bond. Please welcome RK Bagatsing in the house. What's up, boy? Kamusta ka? Okay naman. Alam ko naka-schedule tayo today pero kasi may taping ako so anytime na lang. Bakit? Bakit? Okay, sige. Simulan natin. Dito muna tayo sa labas. Okay. Bakit ka may ibang tsinela sa labas? Bakit ka may ibang tsinela sa loob? Eh, syempre kasi ngayon kailangan lagi tayong malinis, diba? Diba? Pag pumasok ako ng kwarto ko, dapat yung suit ko sa labas, inubad ko na. So, what more yung... This is for the pandemic. Pandemic. Oh, para safe. Para safe tayo, diba? Hindi natin pinabasok yung dumi sa loob ng existence natin. Okay yun guys, magandang tip yun ha. Dapat iba yung ginagamit ninyong tsinela sa loob ng kwarto nyo para hindi nyo dala yung mga virus. Correct. Yun. Huwag niyong ipasok ang virus sa loob ng nahanap. Bakit naman meron kang dalang ganito? Kasi bro, effort to ah. Effort yung magdala ng workout equipment sa taping, di ba? Sa trabaho. Lalo na ngayon, pandemic, na-realize mo na kailangan mas lagi tayong maging healthy sa katawan natin. Hindi kailangan ng abs, basta dapat healthy lang. Secondary lang. So, ginagawa ko, nag-e-effort talaga ako magdala ng mga gym equipments. Ito ang pang cardio ko. Cardio is jump rope, jump rope, yes. Ito, yung mga madadaling gamitin na mga... So, ito mga bands. Resistant bands. Yeah. Since on the go ko nga, mas gugustuhin mo na mabilis yung mga workout mo pero effective. So hindi kailangan yung mabibigat na gamit, basta kailangan mo lang. Ito, ang dali-dali dalhin. Yes, wala na ako dun sa phase na kailangan mabigat na binubuhat. It's all about in 60 minutes dapat effective yung ginagawa mo. And more in consistency kasi before pag mabigat yung binubuhat mo, the next day hindi mo na kaya agad magaling kasi sore yung mga muscles mo. Mas magaan pero effective. Like parang efficiency work. Smart. Actually, ang saktong-sakto kasi nakikihiram ako. Pinapahiram sa akin ni RK yung mga gamit niya for us to work out. Pero every time nayayayain ko siya, tara mag-workout tayo. Ah, sige Chong, kuha ka na lang ng gamit. Baka sa ibang araw na lang ako. Nakapag-workout ka na ba? Simula na nakapag-workout na ako siguro mga 3 beses. Pero kasi tignan mo naman ang view natin. Pakita namin sa'yo. Iba rin kasi yung view niya. Ipakita ko sa inyo. Paano ka naman mag-workout dyan, eh, every time gigising ka, sobrang komportable, gusto mo na lang matulog, humiga. Saka on taping days, yung dami namin ginagawa, aga namin nagigising, babasa ng script. Si Enchong lang talaga ang masipag. So, this is very good. Actually, sakto kasi pareho kami ni RK. Yung workout stuff namin nasa labas. Pero siya mas prepared siya. Ito, every time na napapadaan ako dito, bro, nakikita ko to. Sige nga, upo ka nga dyan para lang makita namin kung ano itsura mo sa umaga. No, di ba? Nalagay ko yung phone. Tapos minsan, nag-meditate din ako dito. What's the importance of meditation to you? It clears my mind. Kasi masyadong maingay ang utak natin. Lalo na ngayon, pandemic. Maraming worries, maraming stress. Maraming stress. Give yourself time, like 10 minutes in a day to just, wala lang. Wala kang iisipin kahit. Blanco, relax. Pray. Yes, and it's gonna help you focus more and mas mga importanteng values. Bago tayo pumasok, guys, share ko lang sa inyo. Tinext ko si RK. Sabi ko kay RK, RK, mag-vlog tayo, gusto mo? Sabi niya, okay, game, sige. Lilinisin ko lang ang kwarto ko. Di ba, ang daling kausap ng mga kaibigan. Masaya magkaroon ng mga kaibigan na very helpful. Kung hindi mo ako tinanong na mag-tour tayo, wala, kagulo yung kwarto ko. Actually. So take us through. Pasok na kami. Obey the house rules. Of course. Bakit kailangan i-obey ang house rules? Kasi house rules ko yun. This is my space. Wala kayong pakailang. Wala kayong pakailang. Rules ko yun eh. Welcome to my humble abode, to my crib. Ngayon may mga lock-in tapings tayo. Dito tayo nagsistay for like almost a month. So as much as possible, you would want to have this yung pinaka-komportable para sa'yo. Ano tong nasa kaliwa ko? Pagpasok ko, ito kaagad yung nakita namin. Okay. So, daling ko kayo sa kitchen ha. First cycle kasi, ang dinala ko lang yung microwave. Kasi syempre diba sinuserve tayo ng food. Pero hindi natin nakakain kaagad. So pagbalik natin sa room, medyo malamig na yung pagkain. Tama. So iniinit ko na lang siya dito. Etong ref, dala mo rin itong ref? Hindi ko dala itong ref. Ah, hindi. Dala ko itong ref ngayon, pero hindi ko siya dala ng first cycle. Akala ko naisahan ako eh. Ako kasi sa kwarto wala akong ref. Sige nga, pakita natin kung ano yung ref. Okay, so syempre... So, serif. Wow! Parang happiness ka agad. Ano ba? Taping ba talaga yung pinunta mo dito? Siyempre, healthy ka, diba? Dapat meron ka mga juice drinks. Sobrang healthy nito. So, kumbaga vitamins. Para mawala yung mga ma-disinfect. Correct. So, disinfect nyo yung lalamunan mo. And at the same time, yung iba umiinom ng melatonin, diba? Ito na yung pampatulog. Hindi mo kailangan ng melatonin. Ito, may juice ako. So, siyempre, yan. Magkasama sila. Ah, partner. Okay. Ito, snack. Pag, siyempre, gutom ka, kain ka lang. Ikaw ba, ano ka rin, yung, kumbaga, pinipili yung mga mas healthy na snacks o kahit ano sa'yo? As much as possible, tinatry ko na kasi meron akong, may allergy ako eh. Ako yung mga tipong pag bumili na ako ng snack, tinitignan ko na yung mga ingredients sa likod if meron siyang allergen na pwede mag-trigger sa akin. Guys, be aware kung saan yung mga triggers ninyo when it comes to allergies. Meron akong peanut butter, pero wala akong tinapay. Hindi ko alam kung saan ako hanap. Kaya hindi pa bukas. Hindi ko siya nagagamit. Siyempre, may vitamins ako, yung mga tsaa. At eto, alam ko, padala sa atin ang ating kaibigan. Rhea, thank you very much sa coffee na pinatulong. This portion is brought to you by Rhea Adriner. Since nag-workout ako, ito na yung mga protein ko. Para hindi ka lang manipis ng manipis. Pareho kami kapag hindi tayo nakakapag-workout. Pumapayat mo. Please. Dito nakita ko, napansin ko, mas marami ka pang vitamins. Ito naman mga pang the usual vitamins that you take. Actually kasi yung mami ko, talagang kinukulit ako na kailangan meron akong vitamins eh. At the same time, yun nga eh, kailangan natin maging healthy. Number one priority is yung health natin ngayon eh. Kasi kung wala to, wala ka ng ibang magagawa talaga. Huwag nyo siyang tingnan na parang expenses. Walang presyo ang kalusugan ng tao. Correct. Ito, nilagyan ko ng, kasi yun nga, tagal natin nawawala eh. Oh my God! Sandali, akala ko naman napakarami eh. Guys, nabudol tayo. Akala natin ang dami-daming daman. Saka meron pang gamit to para sa akin eh. Kasi pag umaga, dyan ako kumakain. Ah! Wise! Oh, yan. Smart! Ano naman to, brother? What is this? Take us through that. Ito kasi, decline na bench. So for chest, abs, yan. Nice! Dahil nalaman ko na may ganyan siya, alam nyo na, hihiram ulit tayo. This one naman, heavier dumbbells. Ito yung sinasabi ko kasi meron akong 10 pounds dun sa ano. And ito yung 25 pounds. Okay, sa 21 days na magkakasama tayo, ilang beses ka na nag-workout? 3 beses. 3. One every week! Okay na! Ito yung pinaka-favorite kong pang-workout. This one. Yeah. In-offer sa akin yan ni RK. Sabi niya, bro, kung gusto mo lang, pasok ka lang dito. Sabi ko, parang hindi naman maganda eh. Papasok na lang ako dito. Habang natutulog siya dito. So, ito yung pull-up bar. Iniikot mo lang siya para mag-fit doon sa doorway. Pakitaan mo nga kami ng sample. So, hindi na siya malalaglag. Yan! Okay. Pero kahit may ganyan siya, 3 beses niyo lang yung nagawa. Okay na yan, once a week. Okay, dito naman tayo. Ito ba, dala mo to? Ay, hindi. Sa kanila to. Wala ka nito? Ako na, isahan tayo. Wala tayong, ano, sabitan ng mga gamit. Tsaka bakit meron kang 4 na ba? Marami lang akong dalang damit talaga. So, iba yung personal, iba hiwalay pa yung sa trabaho. Ito naman, what is this exactly? First time ako makakita ng ganyan. Ano din siya, yung air filter. Ay. Wala akong dalang ganyan, ang galing. Air filter, kasi since matindi nga yung allergy ko, kailangan malinis sa akin yung yung lugar ko, lalo na yung walang alikabok. So ito yung nakakatulong sa akin para maging maayos yung breathing ko. Nabasa ko kasi na pag meron kang ganito, nalilesen din niya yung spread ng alikabok dun sa area. Yung gitara mo is for also part of the meditation yan, somehow? Ano lang yan, for pastime, diba? Wala na akong magawa talaga. At least nandyan. This book, Green Light, it's a book written by Matthew McConaughey. Sinasabi niya, lahat ng red light sa buhay mo eventually turns green. So you just have to be aware and you have to keep on moving forward kasi kahit anong mangyari, red lights always turn green. RK Bagatsing. Ito na napansin ko, dala mo to sa taping. Oo, parang actually papalit-palit lang ako ng libro kung anong matipuan kong dalhin sa taping. So ito, isa to sa mga binabasa ko lately. Subtle Art of Not Giving a... Alam mo na. Kumbaga, hindi lahat ng pangyayari sa buhay mo kailangan ng reaction. Correct! So always be mindful of the things that are very essential to you and to your health. Yes, kailangan alam nyo yun. Kasi we go outside, tapos nagtrabaho tayo, tapos ma-realize natin bakit hindi maganda yung pakiramdam ko. At the same time, siguro you have to spend a little more time knowing what works for you and yung hindi. Parang mas maraming advices si RK. Kaysa din sa vlog ko. Parang mas maganda tong vlog. Ito naman, what is the role of bringing a computer sa work? Since usong-uso na yung mga Zoom meetings, pag nag-usap natin yung mga handler natin. So at least it's there. Oh, it's ready ka na. And dito ko na rin binabasa yung script ko actually. Oh, smart, smart. And actually, it's sobrang tama yun kasi sa ngayon, ang daming mga Zoom, ang daming mga video calls, so at least nandiyan na siya. Saka, syempre, Zoom ka sa mga nami-miss mong tao sa buhay. Always make time! Always make time. Sino ba yun? Sino yun? Mga nami-miss mong tao sa buhay mo, di ba? Ilan sila? This, coping skills, I recommend this book to anyone. Kumbaga parang pag na-anxiety ka, pag may mga bagay kang... You don't know how to deal with being anxious. Ito yung libro, coping skills. It's really important for you guys to pick kung ano man yung libro na pinaka malapit doon sa... yung constantly tumatakbo sa utak mo because it will really help you. It's a guidance. It's something na akala mo alam mo na lahat but once you start reading, may mapupulot at mapupulot kang aral. What about this bed? Because our bed, I love our bed so much because hindi siya ganun kalambot which is good for our backs. Correct, kasi ako meron akong injury, nagkaroon ako ng injury sa likod ko before eh. Nagbubuhat ako ng mabigat. So nung pag-pick up ko nung barbell, nag-snap yung likod ko. Tamang-tama yung ganitong bed, hindi siya masyadong matigas. Ay, hindi rin siya masyadong malambot kasi hindi nag-arch yung back. Okay, kanina pumasok tayo ng kakaunti pero this time papasokin na talaga natin yung mismong toilet ni RK. Sandali, sandali. Ano to? Bakit ka may lampara ka? Dala mo to? Actually, nilagay ko lang yan dyan kasi pag masyadong white light sa akin, hindi okay yung pakiramdam. Parang mas nasa ospital. Hindi katulad kasi ng yellow light, parang soothing. Oo, yun, soothing. Wala rin akong ganito. Sandali ah. Parang alabasading lugi tayo dun sa villa natin. Parang mas maganda yung villa dito ni RK. Eto, meron akong handle dito kasi minsan yung heater hindi masyadong mainit. So pag malamig, kapit ka lang. Malamig! I remember nung bata tayo because we're the same age kami dalawa ni RK. Usually, hindi acceptable dati kapag ang lalaki may vanity kit. Oh. But now, it's actually something that you use to take care of yourself, your skin. So now, gusto namin malaman, share mo naman, ano yung mga meron ka dito? Yung mga pampapogi lang natin sa atin. Well, ngayon kasi, na-realize ko before na, halimbawa, before mag-start yung isang serye, okay po yung skin ko eh. Tapos eventually, pag dumaan na yung mga ilang weeks na syempre, bura ka ng makeup, lagi, everyday napupuyat ka. So, hindi na sa ganun kaganda sa skin. And ako, parang lagi ako nagpipimples, ganyan. So, eventually, kailangan ko talaga mag-invest sa mga moisturizer. What is something that you really need na dala? Kunyari, kahit nagpupunta ka sa beach or vacation or sa travels, ganyan. Kailangan ko ng moisturizer ngayon. Okay, moisturizer. One tip. Gusto ko tong yung vitamin C. Vitamin C for your skin? Oo, for your skin. And ito, meron akong cream sa mata. Kasi under eye, pag, definitely. Pag nagpupuyat ka, Siyempre yung eyebags mo nandun. This iba, one, I'm curious about this one. What's that? Yang nasa parang pabilog na lalagyan. Ito? Ano siya? Mask. After long day, piniprep lang niya yung parang kumbaga kung stressful na yung daming makeup na palipad, ilang araw ka na yung makeup. Once a week, pwede kang mag-mask to soothe your skin. Kumbaga parang bigyan siya ng rest din. As you can see, dapat inaalagaan natin yung balat natin. Hindi tayo aasa sa genetics, hindi tayo aasa sa, di ba? Sa ilaw. Actually, walang ginagawa eh. Hindi, kasi syempre nung bata-bata tayo, wala naman tayong pakialam eh. So guys, ayun, nakita natin yung space, yung personal space or RK's Villa. Thank you very much. Thank you very much also. Pinapasok mo kami sa iyong personal space. Pero bago tayo magtapos, I just wanna ask, what's the importance of having your personal space na personal touch ka? Well, syempre, like I said, extension siya ng ano mo eh, bahay mo eh, tirahan mo eh. And you're gonna stay there for like almost a month. So it's very essential na lahat ng kailangan mo nandun na. As in, yung tailored fit sa'yo. So for us to be in the most comfortable space, dapat alam mo na lahat ng kailangan. What can you advise to people na wala masyadong space, limited yung gagalawan nila? How can they maximize kung ano yung meron sila? Well, first, nakita nyo naman yung ref ko, meron yung mga compact na pwede nilang mahanap eh, diba? And I'm sure mas mura nga yun. And marami silang option na pwede pagpiliin. Smaller ref, smaller table, smaller chair. Kumbaga parang yung hassle of bringing those things, malaki naman yung kapalit na kasi convenience mo naman. Diba? Thank you very much, brother, for doing this. Thank you. God bless. And also, please follow all the social media accounts we have here down below. Don't forget to like, don't forget to share, don't forget to comment. Kung meron kayong gusto pang makita ibang kwarto, alam po gusto nyo makita yung mga kwarto ng ibang castmates namin, please let us know. And also, please don't forget to subscribe to our channel. RK, shout out to all our frontliners. May gusto kong sabihin sa ating mga frontliners? Frontliners, maraming salamat sa lahat ng sakripisyo nyo at patuloy nyong pagsasakripisyo. Mabuhay kayo. Thank you very much for your services. We will see you again. Bye-bye! Bye!